Yung video ngayon ay tungkol sa higher derivatives ng x to the n. Ito po ay isang napaka-common na polynomial na function na palagi nating dinidifferentiate. Kaya mahalaga po na alam natin yung higher derivatives niya para mabilis lang natin siya ma-differentiate. At ating papatunayan sa pamamagitan ng mathematical induction yung ating hula or conjecture. So ganito yung ating theorem. Let m and n be a non-zero integer. Ibig sabihin yung n at saka yung m mo pwede 0, 1, 2, 3. Sorry, non-negative pala. So pwede 0, 1, 2, 3, and so on. Basta hindi lang siya negative. So hindi pwede negative 1, negative 2, at saka hindi rin pwedeng decimals. Kasi ano to, polynomial. So pag polynomial, so the mth derivative of the polynomial x to the n. So yung ating polynomial dito ay yung x to the n. Pag atin daw siyang dinifferentiate ng m times mth derivative, yung sagot niya ay ganito. Depende sa case. So meron tayong case 1, case 2, case 3. So yung case 1 is kung equal yung m at saka yung n. Ibig sabihin, yung function mo na x to the n ay n na beses mo rin dinidifferentiate. So yung m at saka yung n pareho lang dito. So ito daw. Pag pareho sila, ang yung derivative daw ay n factorial. Ano example niyan? Halimbawa, yung m natin ay 2. So yung n natin ay 2 kasi dapat equal, no? So ang ibig sabihin ng part na to ng theorem ay the second derivative ng x squared, so ito yung m, no? At saka ito yung n. Ang second derivative daw ay palitan natin to ng n. Ano yung n? 2. 2 factorial, which is 2 lang rin. Ito yung ibig sabihin ng theorem. Totoo ba to? Totoo. Tingnan natin. So yung yung second derivative ng x squared, isa-isahin natin. So una natin i-differentiate once. So pag dinifferentiate mo yan once, magiging 2x yan. Tapos, differentiate mo ulit yung 2x, magiging 2 na lang. 2. 2. So yun, tama siya sa case na to. So yan yung ibig sabihin tong m equals n na case. Yung pangalawa natin is if m is greater than n. Ibig sabihin pag di-differentiate mo siya ng mas maraming beses kaysa sa kanyang degree, yung derivative mo daw dyan ay magiging 0, 0. Example natin m equals 3, n equals 2. Ibig sabihin nitong part na to ng theorem is pag kinuha natin ng third derivative, ito yung m natin, no? Third derivative ng x squared kasi ito yung n. Ito yung n. Dapat daw 0. 0 yung labas niyan. Tingnan natin, subukan natin kung 0 ba talaga. So, the third derivative ng x cubed, ng x squared ay, so ilabas natin yung isang derivative, d dx. Tapos, dito meron tayong d squared dx squared ng x squared. Pero ito, nakuha na natin to sa number 1. Tingnan mo. Ito, diba? Ito lang yan Ito lang yan. Alam natin ang sagot dyan, 2. So, ang mangyayari, papalitan lang natin yan ng 2. So, ano yung derivative ng 2? 0. So, tama pala siya. Tama. So, yung pangatlo is, paano daw pag mas kaunti yung m kaysa sa n? So, ibig sabihin, hindi mo sinagad yung pag-differentiate. Mas malaki yung degree kaysa sa number of times na iyong dinifferentiate yung function. So, halimbawa, m equals 1. Tsaka yung n mo, 2 pa rin. So, example niyan, magiging d dx, dahil 1 lang, so isang first derivative lang. Tapos, yung loob is x squared pa rin. Kasi itong 2, ito yung n natin. So, dapat daw, sagot niyan is 2 factorial over 2 minus 1 factorial. Pinapalitan lang natin yung n at saka m. Times x to the 2 minus 1. So, ano yan? 2 over 1 times x equals 2x. 2x daw ang sagot, dapat 2x. Tingnan nga natin yung d. So, check na natin kung totoo ba. So, d dx of x squared. Ano ba? First derivative lang d2x.
tama pala. Tama siya sa case nito. So ito yung ating theorem. Itong tatlong case, depende sa aling case dyan, yung derivative. Pero sa video na to ay atin lang papatunayan, ipoprove natin itong 1 at 2 lang. Kasi masyado nang mahaba pag i-prove pa yung 3. Baka sa separate video ko na i-prove. So tingnan natin yung 1 at 2 lang muna. Paano ba ipoprove? So yung 1. Yung 1 kasi, magiging ganito yan, yung n at saka yung m mo yung n at saka yung m mo pareho kasi. So, ang gagawin natin ay magpo-prove tayo sa pamamagitan ng mathematical induction. So, before natin yan, before tayo magpatuloy sa lahat ng m at saka n, gawin muna natin yung n equals m, kasi ito yan, no? Equals 0. Kasi obvious to. Parang hindi natin kailangan to i-prove it. So, pag 0 yung nm, so ano ibig sabihin ng d to the 0? Ito dito defined it. Pero ibig sabihin natin, hindi natin i-differentiate, di ba? Wag natin i-differentiate yung function. So, yung function is x to the 0. So, hindi daw natin i-differentiate. Tapos, basta lang yung x natin dapat hindi 0 siya. So, ito ay magiging 1 constant as long as our x is not equal to 0. So, ito yung case. Pag m n equals 0. So, 0th derivative ay 1. Totoo ba? Totoo ba na 0 factorial ay 1? Well, we define it to be so. So, 0 factorial ay 1. Kaya, totoo. Kaya, correct. Correct for n equals m equals 0. So, ngayon, pupuntahan tayo sa mathematical induction. Simula tayo sa 1. So, base case. Ito yung base case. Kasi pag mathematical induction, dalawang case yung i-prove natin. Una, base case. N equals 1. Totoo ba? Totoo ba itong statement na to? If n equals 1, ibig sabihin, totoo ba na the first derivative ng x, ito ba ay 1 factorial? Siyempre alam natin na ang derivative nito sa left side ay 1. Ito namang 1 factorial, 1. Kaya tama. So tama yung base case. Ngayon, punta tayo sa inductive step. So yung inductive step is we assume that this statement is true for n equals k. Siyempre yung k natin ano lang rin, 1 2 3 4 5 6 and so on. Non-negative integers. In fact, non-zero and non-negative integers, whole numbers lang, natural numbers lang. Suppose it is true. Ibig sabihin, if it is true, then d to the k, the kth derivative of x to the k, equal ba siya? Equal siya sa k factorial. So ito yung assumption para sa inductive step. So true, assume natin na true. Ngayon, if nag-add tayo ng 1 sa isang side, magiging true pa rin ba yung statement? Ibig sabihin, kasi sa induction, isang side lang yung pwede nating dagdagan. So ang tanong na gusto nating sagutin sa inductive step ay, totoo ba na pag dinagdagan natin ng 1, ibig sabihin, the k plus first derivative ng ating x to the k plus 1, so lahat ng k, palitan natin ng k plus 1, totoo ba na ito ay equal sa k plus 1 factorial? Totoo ba? Yan yung gusto nating malaman sa step na to. So, paano natin yan mapapatunayan? Kasi kung totoo yan, edi tapos na yung proof natin. Kasi meron tayong base case at inductive step. So, paano natin yan mapapatunayan? Ang gagawin natin is, dapat isang side lang nitong equality yung ating dadagdagan ng 1. So, pwede dito, pwede rin dito, yung dagdagan natin ng 1. Pwede dito or dito. Pero, hindi pwede yung dalawa. Kasi, ang tanong nga natin is, mag-i-equal ba? Pwede, makukuha ba natin tong equation na to? So, dapat isa lang muna yung dagdagan. Tapos, i-manipulate natin siya
tingnan natin kung kaya ba natin gawing katulad nung right side. So for example, sa case na to, nakita ko parang mas madali itong manipulate itong side na to eh. So yan yung dadagdagan natin ng 1 ha. Yung kabila. So dito muna tayo magsimula. So dk plus 1 over dx k plus 1 x to the k plus 1. So yan. Wag natin pakialaman na itong right hand side, wag na muna. Kasi tingnan natin kung ito ba pwede nating ma-manipulate at maging ganito tulad dito. So, ito muna. So, una, pwede nating itanggalin muna yung isang derivative. So, dx of dk dx to the k x to the k plus 1. Ginawa ko to kasi kamukha niya yung ating assumption. Ito yung assumption natin eh. Medyo kamukha niya, no? May k dito, may k, may k, may k. So malapit nang maging pareho. So kaya dito ako nagsimula. So imbis na gawin pala natin to, baliktarin natin. Iuna natin yung dk. Ito pala dapat. Yan pala. Tapos ddx x to the k plus 1. Yan pala. Sa labas pala dapat yung to the k. Kasi yung sa loob ngayon, pwede na itong ma-differentiate once. Diba? Yung dk, dxk, tapos ito magiging, alam na natin yung derivative niyan eh. So, derivative niyan ay k plus 1 times x to the k. Ito constant lang. Papalabas lang. K plus 1 d to the k x to the k. Ayan. Pero alam natin to, ito yung assumption natin eh. Ito yung sa inductive case assumption, di ba ito? Ibig sabihin k factorial yan. So, meron tayong k plus 1 times k factorial. Ito alam natin to, k plus 1 factorial to eh. Yun. Dahil k plus 1 factorial yan, katulad na sa nitong isa. Dito. Magkatulad sila, magkatulad. Dahil magkatulad sila, ibig sabihin na prove na natin ang ating theorem. Na-prove na natin ito. QED. So yun yung dalawang steps. Base case, inductive case. Inductive step. Tapos, yung pangalawa is ipoprove natin na pag yung M mas malaki sa N, meaning pag dinifferentiate mo siya ng mas maraming beses kaysa sa kanyang degree, ay 0 palagi ang makukuha mo. So, mabilis lang to. Di na to kailangan ng induction kasi alam na natin na sulat lang natin ulit dx m x to the n, no? Alam natin mas malaki yung m kaysa sa n. So, gawin natin dm minus n dx m minus n tapos dito sa loob dn. Tama, di ba? Tama. So, kailangan so ito, alam natin positive yan eh. Positive kasi mas malaki yung m kaysa sa n. So, may meaningful to, meaningful, may meaning. Pero itong loob na to, alam na natin to eh. Ano to? Di ba n factorial na to? Kanina. So, ano mangyayari? dm minus n over dx minus n times of n factorial. Ito, constant na yung n factorial eh. E di 0 to 0. Ibig sabihin, napatunayan na natin to. Bilis lang. So ano yung natutunan natin? So yung natutunan po natin is pag meron tayong polynomial na x to the n where n is non-negative integer, yung mth derivative niya, kung saan yung m din ay non-negative integer, yung mth derivative niya ay ganito. N factorial kung m at saka n ay magkapareho, at 0 naman kung mas malaki ang m at saka n. Tsaka pag mas maliit ang m kaysa sa n, ay ganito yung forma ng kanyang derivative. So ito po yung natutunan natin sa video na ito. Ngayon, kung gusto naman nating malaman kung ano yung x, kasi ginamit natin dito yung fact na the first derivative of x to the n ay
nx to the n minus 1. Ginamit natin to kanina eh. Kung gusto natin malaman kung paano ito nakuha ay may video rin tayo dyan.